Hi guys, I Kanik here. Welcome back to the channel. So today, mga on guys, and grabe na kag food, and we're here at Split District, and later we will go sa Honda conference leg. I'm with Yesha. So mga umilay ko na guys, pero okay ra laban. I don't have foundation on. Lip tint lang ang katapat at kilay. So I'm going to reveal to you what are the products that I'm using recently, and it will be up. Review will be up by Monday. See you. And today, na si Jania. Hello, madam. The red girl. The red-haired girl. Red hair girl. Hello, Miss Cebu, Sir Mel. Hello. And si Kuya. Ito, grabe, Kuya. Uy, marag, ikaw nag-king. Sangre, mga unsa may guys, kay gutom na, cause we need to be at the venue by 12:30. Ba? Hi guys, so we just arrived Sorry. We just arrived sa Honda Convention Leg for 2020. And kauban ako si Mami. Magunsa kami? Magunsa ka karon? Buan. Convention. Asa ka? Riders. Alright. Suod guys, sama kayo. Maghap ko. Kay alimot. Init siya. Kaya Carlo na din kayo. Mag-inani lang ko guys. And welcome to the 2020 Honda Riders Convention Desire Sled. Today, we celebrate the unity and loyalty of Honda Riders, and we are happy to see all of you here with your fellow riders. Is a frame technology from Honda, which makes so all new ADV 150, the urban adventure. The motorcycle for real adventure seekers. Experience the thrill and the stability of a scooter with Honda Smart technology that will power you through urban streets. Here is a dream ride for your daily adventures around the city. Once again, the all-new Honda ADV 150. Aggressor and live life to the fullest. The all-new Supra GTR 150. The brand new bike built for the rider with a winner's mindset, driven by the desire to be the fastest. The super bike that lets you be aggressive on the track, on the road, and in life. Speed up to your dream
speed up on your journey to victory. Take the lead with the Speed Aggressor. Once again, the all-new Honda Super GTR 150. Shaft design motorcycle and drive downtown looking all foggy and edgy. It's simply the best. Once again, the all-new Honda Airblade 150. Right, we have the all-new Genial made for the new generation of The Honda Smart Technology price and availability. So ano nga ba yung mga factors na nag-contribute sa accident? Ano nga ba yung tamang practice ng rider sa attitude and mindset? At ano nga ba yung safety? At lane positioning ng motorcycle while riding outside. And next, human error. Nag-motor po kayo, okay? Incorrect brake, nag-result sa skid, accident. Okay, ano pa? Next po natin, sir. Meron mga rider na accident because of the road condition. Okay, paano nga ba maiwasan? So kanina, a while ago, meron tayong skill challenge. Kaya natin sina-challenge yung mga riders sa maneuvering to avoid this kind of road condition. Okay, nakikita natin dyan. Pangunahin doon yung gulong or tires. Please check the tire condition dahil meron tayong tinatawag na hardware deficiency. Sana po hindi lang gamit ng motorcycle. Okay? So, next natin, ano nga ba yung pinakamataas? Human error. So, please take it. Okay, sa paggamit ng motorcycle. Next, attitude and mindset. Next po natin. So, dito po sa screen natin, next lang po natin, no, sir? Okay? Kailangan napapractice po natin to. Next. Right? Tayo po ay kailangan i-consider din po natin yung mga ibang road user na gumagamit sa kalsada. Okay, next. At kailangan, watch po tayo, may control po tayo sa ating sarili while riding a motorcycle or yung emotion na tinatawag po natin. Okay, bakit? Okay, dahil, next natin, meron po tayong tinatawag na road rage. Since 1990, tumaas na po yung rate ng accident according to sa research na ginawa po namin. Dahil kadalasan po ng riders outside, hindi na nila makontrol yung kanilang emotion. At nagkakaroon minsan ng physical interaction, worst case nga po nakalagay po sa ating screen ay death natin. Analyze po natin, ano nga ba yung naging root cause nung ating nakita sa video. Video is for awareness purposes. Okay? Common mistake ng mga rider po, nagmo-motorcycle po, no? Nasa kalsada, nasa right side. So, nag-merge. So, ano nga ba yung nagiging reason din ng accident? May mga riders po, so dito po, may motorcycle tayo dito. Okay? Before moving off, bago sila bumante, mag-turn left, turn right, ng traffic situation, yung traffic flow, ano nga ba yung nangyayari? So check muna natin yung blind spot na tinatawag or yung area. Kaya kailangan ma-practice po natin mga riders yung
checking left and right before moving off. So para makita natin, aware tayo ng ano yung nangyayari sa kalsada. Right, next. While riding a motorcycle. So next po natin, scan the road. Next. Identify yung mga potential na pwedeng mag-cause ng accident ahead sa atin. Next, mag-decide tayo. Okay, so dun sa nakita natin, ano nga ba yung proper na pag-execute natin habang motor. Okay? So yan lang po yung mga ilang reminders na makakatulong sa atin. Next, right? Passing intersection, no? Pangunahing accident, ano yan, area at intersection. So next, ano nga ba yung mga rules yan, no? Okay, next. Dito po, balik po natin, sorry. Okay, while passing po, bago tayo mag-traverse sa intersection, please reduce yung speed para sa reaction ng rider. Okay, next, check the traffic lights, traffic condition, and please apply the dynamic scanning or check left and right before passing intersection. Pero quick glance lang, sir, kasi pag masyadong matagal yung pag-check nyo, distraction naman tayo kung pwedeng mag-cause ng accident. Okay, next. So, eto po yung isang illustration natin sa pag-overtake. So, next po natin, wala po siyang pinagkaiba sa safe overtaking ng automobile. So, sa ating mga riders, huwag natin kalimutan yung importance ng safe distance before overtake. Next, while overtaking, and then yung tinatawag natin yung after. Kasi, pag nagkaroon ng mistake after overtake, worst case, tumama tayo sa vehicle na in-overtake ka natin. Okay, next. Ito yung mga common na nakikita sa kalsada. Next lang po natin, tuloy-tuloy, sir. So, yan yung mga possible na pwedeng mag-cause ng accident. Ano ba yung worst outcome na naiisip natin dito? Example, taxi sa right side. Pwedeng mag-open ang door. So, sana ma-anticipate po natin yan habang nag-motor sa liyan. Right? Next. Right? Lane positioning. Next po natin, sa lane positioning, meron po tayong tinatawag ng buffer zone. So please keep buffer zone all around. Hindi po na safety caution natin sa paligid natin. Next, meron tayong staggered formation. Hindi lang sa group riding po, sir, ha? Kahit solo riding tayo, meron po tayo, pwede natin i-practice to kasi ito yung safety caution pa rin siya sa paligid natin para sa reaction time and space. Okay, next. Ano pa? Ito po, yung blind spot, yung pangunahing cause ng accident, yun yung itsura niya, ha? Ito sa mga baguhan pa lang nag-motorcycle, gumagamit ng motor, ito po itsura niya. Okay, next. Right? Blind areas, yung vehicle, meron siyang blind areas. Ang blind areas, yung driver is sumakay sa automobile, sa kotse. Pag upo nun, meron siyang areas na hindi siya familiar kung ano yung nangyayari. So, next natin. Okay, next din natin, sir. Ito yung video ng isa sa naging factor ng aksidente ay na-accident siya because of the blind areas of the vehicle. So, ano yung mga kailangan natin consider dyan? Mas malaki yung vehicle, mas malaki yung area na hindi nakikita ng driver. So, as a rider, okay, papasok sa blind areas ng malalaking sasakyan. Ganun lang po yan. Next. Right? So, ganito yung itsura ng blind spot pa rin. But kung gusto nyo malaman or ma-identify kung ano yung positioning natin, kung hindi nyo kita yung driver sa side mirror, blind spot tayo. Okay, next. Right? So, ang pinaka-best positioning sa situation na to, yung A. Mas visible yung rider dyan. Next. Kung meron kang position na ganito, next natin, hindi tayo visible sa mga likod ng mga large vehicle. Next. Sunod naman, okay, next natin, ito, hindi din tayo visible. So please, show your intention. Next tayo. Saan kayo pupunta? Saan kayo third? Okay. Ito lang po yung last reminder. Next lang po natin, sunod-sunod. Please recognize yung hazardous driving situation and please adjust kung may nade-develop na hazard ahead. And next, please
communicate. Okay, yun lang, yung mga ibang role. Sana na nakakuha kayo ng mga konting information. Thank you, I'm Alex from Honda City. Magandang araw mga riders. Ako si JD Momon. Ang The Rain or Shine Lahat of Gamers. Patuloy mo po kami subaybayan sa PBA kasama ang Honda at sabay-sabay po natin ang din ang ating One Way. Christmas at proud po ako na maging part ng Honda family at maging Honda rider din po na katulad ninyo. Maraming salamat po sa pagtakip sa mga produkto ng Honda Philippines Inc. At dahil po sa inyo, unti-unti na po natin nakakamit ang One Dream. At for sure, mag-i-enjoy kayo sa buong araw na inihandog sa inyo ng Honda Philippines Inc. Dahil po, para sa inyo ang araw na ito. Please continue to be a brand ambassador of Honda at magsama-sama po tayo sa pagkamit ng One Dream. Ang pinapangarap niyang pagmamahal. Paandarin nila. Hanggang dito lang tayo, hindi mababayaan. Slide.
Sarah Vega. Drivers Convention 2020 Visayas Select. First runner-up is candidate number 6, Christine Mendoza. Drivers Convention 2020 winner will receive a sash, a plaque, and 5,000 pesos of cash. Wow! Amazing! And so, our Miss Honda Riders Convention 2020 is candidate number 2, Ayan Kulaba! And our Miss Honda Riders Convention 2020 Riders Convention 2020 Visayas Select. Ang inyong team, please. Society. And Cebu Wave 125. Cebu XRM Riders Club. Please gather here at the backstage. It's exclusive. Honda Beat Supo! Congratulations, Honda Beat Supo. 8,000 pesos and a certificate. Congratulations to you! Maria Barbos! Guys, tabibi na kay ko. Thank you so much. Nindot kay ang Honda nga ga-talent og kanang beauty pageant. Thank you, Sir Myong. Bye-bye. At tuloy. Oh!